Okay, so for today's tutorial, tuturo ko kayo kung paano protection natin yung flash drive from virus. Okay? So, karaniwang kasi, natakot tayong i gamitin yung flash drive natin kung saan saan, laptop, computers, ayaw natin gamitin kasi natakot tayong uh, ma-virus. Okay? Ayaw natin ipahiram, baka ma So, ito yung steps kung paano natin proteksyonan yung flash drive natin from virus. Okay? So, yung una, so tingnan natin yung flash drive natin, no? Ipakita natin kung pag magpapasa tayo ng files, automatic papasok sa flash drive natin. Subukan natin. Dito hanap tayong documents. For instance, ito. Okay, ito yung flash drive. So automatic pumapasok siya ibig sabihin free kahit ano madaling makapasok sa plus drive natin okay So yung gagawin natin is gagawin natin ng uh, i-deny natin yung na mapapasok dito So So ang gagawin natin is format muna natin yung plus drive natin okay so, May laman siya Tanggalin muna natin lahat linisin natin yung plus drive natin okay Paki-format madali lang Right click lang tapos hanap yung format. Okay. Sa format, so gawin natin in NTFS file siya. So yung default na lang natin yung allocation unit size, sa so default. Then start. Okay? So warning formatting will erase all data on this on this disk, ano? Format the disk. So click lang yung okay. So lilinisin natin. Okay. Tapos na. So, katapos nun, plus drive natin, gagawa tayo ng folder. Okay? So, new. Create folder. So, yung pangalan nyo, dito, it's up to you. Kung anong gusto nyo. Halimbawa, pangalan natin is, rename natin muna. Okay. Na. So dito sa plus drive natin, papasok tayo na, simulan na natin sa properties niya. Okay? So properties, click natin. Tapos dito sa task niya. May mga tab 'to, security, redevos, quota, customized sharing, hardware tools. So nasa general tayo ngayon, pero dito natin i-click security king security then click natin yung edit pagkatapos ano edit so sa edit i-click natin yung right so i-deny natin okay check natin yung deny so naka-uncheck na yung allow ano after that apply yes ano continue lang okay na Balik tayo. Okay natin. Dun sa advance. Nandito na tayo sa deny. Okay? Click na natin yung deny. Then, edit na naman. So, dito, didiritso tayo sa show advance option. Okay, click natin. So dito yung i-check uh, natin is the delete of so folders and files din yung delete. Okay? Dito sa plus drive natin, i-check natin. Okay. Pag na-check na yan, okay. Okay, apply. Continue. Okay. So okay na. So dito yon dito sa mismo plus drive natin. So pagkatapos, dito na tayo sa folder natin. So right click. Properties. Tapos, Dino tayo sa security. Sa security, click natin yung edit. So, yung right, yung kanina, naka-deny siya ngayon, i-allow natin. No? Naka-allow. Then apply. Okay? Okay, okay na yun. So, then papasok tayo sa advance. Okay, nandito na yung allow. Okay? Kanina sa sa plus drive mismo, naka-deny. Dito sa folder natin, allow. Click natin. Tapos, edit na naman. Okay. So, didiretso tayo sa show advanced permission. Almost same lang yung process kanina, no? Pero dito, yung i-delete mo lang is sub folders and files. Hindi nakasali yung delete. Kanina, sa Kingston mismo, sa pangalan ng plus drive mismo, dalawa. Pero ngayon, dito sa folder natin is ito lang. Okay. Okay. Apply. Okay. So, Subukan natin kung pwede nang makapasok o nablock na nga yung napifilter na ba yung mga files. Uh, for instance, ito. Okay. Pist natin. Okay? So, nabablock na siya. Ibig sabihin, hindi basta-basta na mapapasok yung plus drive natin. Pero, claro? So, kung mag, uh, papasa tayo dito ng files, ang gagawin natin, so, sa plus drive natin, sa folder mismo natin, doon ipapasok. Okay? Unlike kung, hindi ito nakaprotect, or walang, uh, authorization yung ibang files dito, walang access, hindi naka, 'Di ba nakadina yung uh, uh, right dito. Ibig sabihin hindi basta-basta, hindi tinatanggap. Unlike dito sa folder na to, naka-allow ibig sabihin pwede nang pumasok yung mga files. So sa parang ito, sa so, unang layer ng uh, plus drive, hindi makakapasok yung kahit anong file na gusto nating ilagay. Okay? So karaniwan kasi yung virus na sa first layer, pag pinasok natin yung plus drive, doon kaagad papasok. Sa parang ito, kahit papano, mapipigilin natin yung virus pagpasok ng flash drive natin. So, ganoon lang yung gagawin natin para maproteksyonan. Okay? Kailangan pang pumasok sa naka na folder bago tanggapin yung files. So, ganoon lang kadali. Okay? So, I hope nakatulong to sa mga baguhan at sa mga estudyante na may mga flash drive na mahiling mag uh, gumamit dito as well sa mga gumagamit ng plus drive na takot at least mabawasan yung worry nila. No? Hindi na matatakot magpahiram. At saka gamitin kung saan-saan kasi naka deny na sa first layer yung uh, mga papasok dito. So, salamat. I hope ah uh, nakatulong to. Although hindi ako magaling dito, natutuning ko rin to sa pagsisiyasat ko research then sa mga YouTube na rin. Marami din dito. So, refresh lang to. Baka nakalimutan nyo. Okay, salamat ng marami. Thank you. Cute!